akong nagdebone ng Adidas nung may napanood akong video ng Korean chicken feet na tinanggalan nila ng buto. Sabi ko, posible pala yun. Gusto ko kasing pakainin ng Adidas yung anak ko, kaso tamad kasing umuya yun. Natakot ako na baka ma-choke, so tinry ko magdebone. Kaso sobrang matrabaho pala. Yung kalahating kilo ng Adidas, sinabot ako ng mahigit 2 oras pagdedebone. So sabi ko sa sarili ko, kapag ito hindi nagustuhan ng anak ko, hindi ko na uulitin. Kaso ayun nga, nagustuhan naman ng mag-ama ko. Dami ding nakain ng anak ko. Pinabaunan ko kasi yung asawa ko. Tapos pagka uwi niya galing work, sabi niya, Han, gusto ko yung niluto mo na Adidas, walang buto, tas ang sarap din ko na kailangan mahirap kong kainin. Magluto ka nga ulit dun sa susunod. Sabi ko, nako, ang hirap-hirap kayong gawin yan, nakakangalay sa kamay, masyadong matrabaho. Kaso syempre, dahil mahal mo, lulutuan mo ulit. Charot. Recommended lang to sa mga matyaga. At kung madami kayong gagawa, mas madali. Maganda kasi siya sa mga toddlers or yung mga matatanda na wala ng ngipin. O basta mga tamad lang sa matrabahong pagkain at gustong isang nguya lang. Para mabalatan mo kasi siya, kailangan pakuluan mo muna ng ilang minuto. Huwag yung masyadong kulong-kulo kasi pag masyadong malambot, mawawasak siya. Ginambitan ko ng kutsilyo at gunting kasi para mapanatili yung shape niya. Kailangan isama mo yung mga malalambot na cartilage kasi kaya siya matrabaho kasi iisa-isahin mo yung pagtanggal ng buto parang dito. Then, kailangan ingat na ingat ka para hindi siya mapunit. Actually, mahirap talaga siya gawin sa una. Pero sanayin lang kasi figure out mo pa paano gagawin. Pagka debone, nasa sayo na kung anong luto yung gagawin mo. Sa akin kasi adobong paa ng manok lang. So this time natapos ako ng higit 1 oras na magdebone. Kalahating kilo lang din. So ayun.